Sa mga taong hindi po nakakalimutong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay manitatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas malayas sakit araw-araw. Palang umaga at tanghali gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimutong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay oras yung panggayungan ng mga tao, pakikipagkamay, huwagan ng Pangasinan. Ito po. Magdasal po ng sumasampalataya ang ipako sa krus at isunod po yung orasyon po. Dasal po ng isang sumasampalataya ang ipako sa krus. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak kay Santa Maria Birhen, pinagpasakit niyo po si Pilato, pinako sa krus. Hanggang doon lang po. At sunod po yung orasyon po 3 beses po. Ibulong sa kamay at ihip sa kamay bago makipagkamay. Narito po ang orasyon po. Vitam mitam sigmi pactum ignum crusim. Vitam mitam sigmi pactum ignum crusim. Vitam mitam sigmi pactum ignum crusim. At ibulong po sa kamay ng 3 beses po at ihip po sa kamay bago makipagkamay po. Yan po ang magandang po dito po ay sana po ay tiwala lang po sa sarili at focus po sa sarili para kumasi po sa inyo ang mga binabagi kong mga orasyon po. Gamitin po lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat po at shoutout po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po niyo ito at maraming salamat po.